Hello po. Hey po, good afternoon. Good afternoon. Anim na adult. Thank you. Oh, very nice. Hello, ma'am. Good afternoon. Nakakatakot dito mga bata, oh, hulog sila dyan. Kulang sa railing. Very steep pa. Oh, ito walang bayad tong hanging bridge. Yung bridge lang pala to, hindi hangin. Marami ring bulaklak na ano din. Tinanim kaya nila yan? Ito, sa kabila.
Baliktad ang ano? Dapat dito nagatubang no. Ang kaning iyang pakpak. Dili dito sa kalsada. May urasan sa baba. Yang ako ah. Jan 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 jan. Off key man. Handumanan sa usa kaawit. Wala pupunta kayo rito. It's a nice places to see and visit and you can eat good. Oh, kamo diha. Magjan-jan-jan ka na. Jan. Ay, ikaw lang. Picture me dito dapit din sa may Eiffel. Ito. Sa may Eiffel. Eiffel Tower pa. Ito lang. Dito ay cat. Oo. Nasa tree house ka. No, tree deck. Overlooking deck.
Naka-black ang alin. Ito. Hindi, doon ang ano niya. Doon. Very steep. Instagrammable. Para kang nasa langit, dire.